Tsaka nalulunod. Sundan niyo po ako. Asyhadu. Allah. Ilaha. Illallah. Ay sumasaksi na walang ibang dapat sambahin maliban sa Allah. Wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh. At sumasaksi tayo na si Propeta Muhammad uling suko, alipay propeta lang ng Allah. Wa asyhadu anna Isa ibn Maryam abduhu wa rasuluh. At sumasaksi tayo na si Propeta Jesus, anak ni Maria, si Isa, sugo, alipay propeta lang ng Allah. Allahu Akbar. Ang alay dakila. Allahu Akbar. Ang alay dakila. Pakilakas lang po to, mga snappy dapat. La ilaha illallah. Babaan nyo na po yan. Parehas na po tayo. Mu'min kayo, mu'min ako. Mamaya, pag alis ko, balik kayo sa dati nyo. Walang problema. Nasa inyo, wala rin sa amin. Basta ibinigay po namin ang karapatan ninyo at ito po yung karapatan ninyo. At ito po yung hinahanap ninyo. Insyaallah. Ngayon, mga minamahal ko mga kapatid, yung mosque doon, inyo na. Kasama nila. Ang ibig sabihin ng imam, yung naglilid ang pagdarasal. At siya po yung imam natin na naglilid ang pagdarasal. Ang ibig po sabihin ng ustads, yung nagtuturo. Pag nagturo siya, katulad ko, ustads ako. Dapat meron kang kaalaman, yun ang tawag na alim. Alim means marunong sa panglilihong usapin. Ang ibig sabihin ng ulama, groups of alim. At meron special dito, yung tinatawag na hafiz. Hafiz means yung nagme-memorize ng Quran. So yun lamang po mga minamahal ko mga kapatid. Naway pagpalain kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala kasama ng inyong pamilya. Bumalik na po kayo sa inyong mga trabaho at baka kailangan na po kayo ng mamamayan. Pasensya na po kayo sa istorbo. Maganda pong umaga. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wala. Salamat. Kasi na lang.